Last time, ang discuss natin ay momentum, yung concept ng momentum. Define natin yung momentum at kung saan natin siya pwedeng gamitin. I-compare natin siya with yung energy, diba? Total mechanical energy. And tawag dito na pinag-aralan din natin yung conservation of linear momentum. Okay? Ngayon, ipagpatuloy natin yung discussion ng paggamit yun ang mga tawag dito. Kung saan natin pwedeng gamitin yung momentum um, sa anong klase mga physical situations. Okay? So, excuse. Yung isa sa mga situations na pwede natin paggamitan ng momentum ay yung tawag dito, pag merong objects na nagko-collide sa isa't isa. So mga collision problems. Okay, bakit collision problems? Kasi remember when we were discussing yung concept ng conservation of momentum, isa sa mga assumptions na ginamit natin is that walang external forces na nag-act dun sa system. And yung kinoconsider natin na system noon ay yung dalawang objects na nag-interact sa isa't isa, di ba? Sa collisions, of course, merong mga external forces, pero yung mga internal forces sa system ay sobrang laki na pwede mong i-ignore yung external forces. Okay, so yun yung tawag dito, yun yung reason kung bakit nag-work pa rin yung conservation of momentum na concept pagdating sa mga collisions. Okay, so meron dalawang types ng collisions. Ano sa tingin niyo yung dalawang types na yun? Sige nga, kung may makahula. Shit, alam niya. Kala ko hindi niyo alam. Kala ko mahirap na yung tanong na yun. Anong difference? Yes. Sa transfer of energy. Inelastic. Transfer. Tapos yung inelastic. anong dikit? Yes. So, yes, almost correct. Particularly, ang pinag-uusapan dito ay kinetic energy. Okay. So first thing, okay, when we talk about elastic and inelastic collisions, pwedeng i-apply yung conservation of momentum. So in both cases, momentum is conserved. Okay? Pero pag sinabing momentum, it's total momentum. Kasi kung dalawang objects yan, i-add nyo yung momentum nila, yung initial na total momentum ng dalawang objects na yon ay pareho lang sa final na total momentum ng dalawang objects na. So momentum is conserved. Sa elastic, titignan nyo rin yung total kinetic energy. Hindi mechanical energy Kinetic energy lang yung titignan nyo. So total kinetic energy. If they are the same before and after collision, then elastic yung tawag dun sa collision na yun. Okay, pero kung yung kinetic energy before collision and after collision ay hindi pareho, okay, inelastic collision yung tawag doon. It could be na yung kinetic energy ay mag-decrease after collision. Okay, which is yung nangyayari in most cases. But it can also be na yung kinetic energy ay mag-increase after ng collision. In fact, dun sa isa sa mga examples na diniscuss natin last time, na kung saan, ang tawag dito, stationary yung dalawang objects, initially at rest yung dalawang objects, and then, ang tawag dito, bigla silang naghiwalay, okay, nagkaroon sila pareho ng kinetic energy from zero kinetic energy to a finite value of kinetic energy. Okay, nag-increase yung kinetic energy before tsaka after collision. Nalala nyo ba yung example na yun na zero initially yung kinetic energy niya o tapos biglang nagkaroon ng kinetic energy after ng collision. Naalala nyo ba ano yung example na yun?
Okay, no, oo, hindi. Ha? Yung? Anong bola? Na alin? Hindi, pero hinampas, yung bola na hinampas ng baseball. Ng baseball bat. Oh, hindi, naintindihan ko naman na baseball bat siya talaga, kinorek mo pa. baseball bat! pero, pero hindi yan, hindi yan. Hindi, kasi nga, at rest sila pareho, yung dalawang objects at rest. Sige. Yung barrel, di ba? Yung rifle, at saka yung bullet. Initially at rest sila, di ba? So, ibig sabihin, yung initial na kinetic energy nila ay 0. And then, nung finire na yung barrel, naghiwalay yung, nagka-recoil yung barrel, tapos yung bala ay nag-propel forwards. Right? So, pareho na silang nagkaroon ng finite na energy. Yes, kaya siya tinawag na system. So instead of what's going on inside. Hindi, pero yung gun and yung bullet is considered one system. Even though dalawang klaseng entity sila. So yung loob ng system mo ay yung gun and bullet. So even the power reaction is not considered another system. Hindi ko naiintindihan yung... So yung buong system is well considered in the production. Yes. Yes. Yan, tama yun. Okay. So, yun yung isang example na kung saan yung kinetic energy ay nag-increase after nung collision. Okay? Now, just to show kung ano yung pinag-usapan natin. So dito sa example na sa figure na ito, pinapakita dito yung example ng elastic collision. Okay, so initially nagmo-move towards each other yung A at saka yung B na glider, and then nag-collide sila, and then after collision nag-move away sila from each other. Okay? So before the collision, meron silang momenta, yung total momentum nila ay finite, ganun din yung after collision. And then makikita rin natin, since meron silang sariling velocities, meron din silang initial tsaka final na total kinetic energy. And they are not necessarily the same. Okay? Makikita natin yan mamaya pag nag-calculate na tayo na elastic talaga siya. Now, on the other hand, in contrast, itong sa figure naman nito, this one is considered an inelastic collision. So, meron kang dalawang objects na nag-move towards each other, nag-collide sila, pero after collision, nag-stick na sila sa isa't isa. Okay. This is actually a special case of a completely inelastic collision. Okay, na kung saan pagkatapos sila mag-collide ay nagsama na sila. Okay, so ganun nangyayari pag ganun sa mga boyfriend, di ba? So umpisa, magkikilala pa lang sila, and then pag sila na, kasama na all the way, right? Right, okay. So mga completely inelastic collisions. Okay. So yung concept in itself is actually very very simple, di ba? Ang definition lang naman ng inelastic collision is momentum is conserved pero total kinetic energy is not conserved. Okay, it's not the same. Okay, so ito yung isang example niya. Okay, sample 8.7. So completely inelastic collision. We repeat the collision described in example 8.5. Okay, but this time, equip the gliders. Okay, saan na example 8.5? Hindi ko ata discuss pala yung example 8.5. Hindi. Yung example 8.5 diniscuss natin last meeting. But this time, equip the gliders so that they stick together when they collide. Okay, so find the common final x velocity and compare the initial and final kinetic energies of the system.
Okay? So again, apply nyo lang yung conservation of momentum. Okay? So anong before the collision, ano yung total momentum? Okay, so again, dun tayo sa mga subscripts na ano no, na ginagamit natin. So MA yung initial before the collision, MA and then VA1X. Naintindihan nyo naman yan, di ba? Initial na velocity ng A along the x-axis plus MB tapos initial na velocity ng B along the x-axis. So anong value nito? 0.50 kilograms times 2 meters per second plus 0.30 kilograms times negative 2 meters per second. Anong value niyan? Oh, 2 times 0.5. Oh, negative 2 times 0.3. Negative 0.6. So 1 plus 0.6. 1.6 kilogram meter per second. Okay, so yan yung before collision. So after collision, ano yan? Ah, 1.4 pala, 1.4. Yun yung sinasabi niyo, no? 1.4. Bakit 0.4? 1 minus 0. Ay, oo nga. 0 point. Okay, good. Dali ko magpanggap na hindi ko alam, di ba? Wala naman kayo sinabi. Sabi na eh. Wala naman kayo nagsabi. Okay. So, ano ang after collision? Ano nangyari after collision? Ano ang total momentum after collision? Siyempre, nagsama na sila, di ba? So, MA tapos times VA2X plus MB VB2X. Okay, pero yung VA2X is the same as VB2X kasi nga magkasama na sila. Right? So pwede natin sabihin na ito ay equal na lang sa V2X. At dahil equal sila sa isa't isa, pwede natin i-factor out yan. So magiging MA plus MB V2 V2X. Anong MA plus MB? 0.8 kilograms times V2X. Ngayon, ang pinapahanap dito is yung common na final X velocity. So, anong hinahanap? Yung V2X. So, dahil equal lang yung momentum before collision and after collision, V2X ngayon ay equal sa 0.40 kilogram meter per second divided by 0.80 kilograms, so equal to sa 0.5 meters per second. 0.5 meters per second. Okay. So, next, compare the initial and final kinetic energies of the system. So, anong initial and final kinetic energies of the system? So, initial na kinetic energy, initial na total kinetic energy ay 1/2 MA VA1 X squared plus 1/2 MB VB1 X squared. So, anong values niyan? 1/2 times 0.5 kilograms times 2 meters per second squared. Tama, no? Plus 1/2 times 0.3 kilograms times negative 2 meters per second squared. Yan. Okay? So, para lang ma-recall niyo yung values.
So, equal ngayon to sa, ito yung 1.6 pala. So, mali yung memory ko. Ito yung 1.6 joules. Tama, no? Kasi 2 squared, 4 times 1 half, 2 times 0.5, 1. Tapos ito, negative 2 squared, 4 times 0.3. Pa-divide by 2 muna. 2 times 0.3, 0.6, 1.6. Ito pala yung memory ko. So, sa memory ko, bali-baliktad na silang lahat. Okay, final na kinetic energy. Okay, anong final na kinetic energy? So 1 half times 1 half tapos MA plus MB times V2x squared. So 1 half times 0.8 kilograms. Tapos ano yung velocity? 0.5 meters per second squared. Okay? So ito ay 0.10 joules. At makikita nyo na ang initial na kinetic energy is not the same as the final kinetic energy. Okay? And ina-expect naman natin yan for an inelastic collision. Okay? Yes? Okay. Any questions? Dali lang, di ba? Okay. Another example. The ballistic pendulum. So dito, okay, meron kang bullet, okay, traveling at the speed of V1. Tapos, tatama siya sa kahoy. Pag tama niya sa kahoy, yung speed niya magiging V2. At the instant na tumama siya sa kahoy, yung speed niya magiging V2. Kasi kaya magbabago ang speed kasi may makikita niyo mamaya, magbabago yung speed dahil sa conservation of momentum. Okay? Tawag dito, anong mangyayari sa bullet? Pagtama niya sa kahoy. Hindi, hindi ko tinatanong kung anong mangyayari sa kahoy, tinatanong kung anong mangyayari sa bullet pag tama sa kahoy. Depende sa tigas ng kahoy. O, yan yun. Depende sa tigas ng kahoy. Pero kita-kita naman sa figure kung ano nangyayari sa bullet. Ano nangyayari sa bullet? Nabaon, di ba? Nabaon siya. Anong ibig sabihin nun? Anong klaseng collision to ngayon? Hindi lang inelastic, kundi completely inelastic collision kasi magkasama na sila. Okay? So pag tama ng bullet na baon siya, ano mangyayari dun sa sa system na yun? Magsiswing kasi meron pang inertia, di ba? May inertia pa yung bullet, so magsiswing. May momentum pala, hindi inertia. May momentum, so magsiswing siya. Magsiswing siya hanggang saan? Hanggang sa top. Hanggang sa top ng swing. Okay, so bakit may limit yung yung pag-swing niya? Ha? Gravity. So anong nangyayari dito? Pag tama niya doon, anong meron siya? Aside from momentum, ano pang meron siya? Kinetic energy. Diba? Pagdating dito, zero na yung kinetic energy kasi tumigil na siya, di ba? Kasi nga, yun naman talaga nangyayari. Pag doon sa top ng swing, ano mangyayari sa kanya? Titigil siya. So ang speed niya ay zero. So wala na siyang kinetic energy. Pero ano yung nag-gain niya in place of the kinetic energy? Gravitational potential energy. Kaya nga may height na h dito. Okay? So from kinetic energy, napalitan yung kinetic energy niya into gravitational potential energy. Okay? So, balikan na. Punta na tayo sa question. Ano yung tanong dito ngayon? So, ang tanong is, what is the initial speed V1 of the bullet? Okay, and write your answer in terms of H, B, MB, and MW. Okay, bakit yung mga quantities na yan? Kasi yung mga quantities na yan ay measurable quantities. Para ma-measure yung height, all you need is a ruler. Para ma-measure yung MB at MW, kailangan nyo lang ng weighing scale. Okay, so those are easily measurable, directly measurable na quantities. Pinag-aaral niyo sa lab, no?
Direct tsaka indirect measurements. Pinag-aralan niyo ba yun sa lab? Hindi ako niniwala sa dalawa nito. Oo lang sila ng oo eh. Hindi pinag-aralan yun? Pag direct measurement, ibig sabihin, ruler, time, iba timer, tapos weighing scale. Pero pag indirect, velocity, ma-measure nyo ba siya directly? Hindi. Kailangan nyo ng ruler at saka timer. Kailangan nyo muna i-measure yung distance at yung time bago nyo i-measure yung velocity. Okay, so kaya siya indirect na measure. So ito ay directly measurable na quantities. Okay. So hanapin natin ngayon yung V1. Okay, so saan tayo mag-start? Siyempre, gamitin muna natin yung conservation of momentum kasi before collision, merong tayong situation before collision and then meron tayong situation immediately after collision. Okay? So before collision, ano yung total momentum? MB. So before collision, MB times V1. Right? Okay. Ano masasabi niyo dun sa wood? Anong velocity niya? Dahil? Parang saan sinasabi dyan na at rest? Yan, suspended siya. Like a pendulum. Parang kayo siguro nung high school, suspended kayo. Di ba? Oh, ba't may nagre-react siya ng... Hindi nyo naman kailangan mag-react. Okay. Okay, after collision, ano ang total na momentum? After collision. So ito na siya, di ba? Magkasama na sila, di ba? Okay. So ano ang total? Saan yung sinulat ko? Di ba may sinulat ako? Ayun. Walang niya. MB plus MW times, ano yun? V2. Okay, dapat equal sila. Kasi momentum is conserved. Okay. So, ang hinahanap natin ay V1, right? So, V1 is equal to MB plus mass ng wood divided by mass ng block times V2. Alam ba natin yung V2? Hindi. Okay. So, saan natin makukuha yung V2? Conservation of energy. So dito sa point na to, tawagin natin itong point. So ito yung point 1, ito yung point 2, at dito yung point 3. Okay, so at point 2, ano yung total mechanical energy? Ano yung total mechanical energy at point 2? 1/2. Siyempre, kinetic energy muna, di ba? Anong kinetic energy at point 2? MB plus MW times V2 squared. Ano ang gravitational potential energy at point 2? So, asan ang point 2? Dito. So, ito yung Y2, ito yung Y3. Yan. Y3 and then ito yung Y2. Okay. Ang Y2 ay equal sa? Bakit 0? Ha? Kasi? Para mas madali. Well, pwedeng rason yun, syempre. Pero hindi siya convincing, di ba? I mean, kung ako magsasabi yun, ako yung teacher, Y2 ay 0, gawin natin 0 yung Y2 para mas madali. Maniniwala ba kayo doon?
Okay, again, ulitin ko pag gravitational potential energy, you can set 0 anywhere para mas madali. Okay? Okay? So, para mas madali, yung y2, yun yung set natin to 0. Pero remember, you can also set y3 to 0. Yung y2 nyo magiging negative h. Pag sinet natin ang y2 to 0, yung y3 magiging positive h. Ganun lang yung difference nun. So y3 is equal to positive h if we set y2 equal to 0. So in that case, yung mgy2 dito will be 0. Okay. And equal to ngayon sa sa total mechanical energy at point 3. Anong total mechanical energy at point 3? Yung kinetic energy at point 3. Anong kinetic energy at point 3? 1/2 mb plus mw v3 squared. Pero ano bang v3? 0 kasi di ba sa top ng swing, titigil siya. Right? So yan ay, ito ngayon ay, yan ay 0 plus yung gravitational potential energy niya, mg y3. Ano ang y3? H. Okay, so we have now 1/2, mali. So mb plus mwgh. Okay, so magka-cancel itong mb plus mw, no? Tama? Ang matitira ay v2 is equal to 2gh squared root. Right? Right? Okay. O alam na natin yung V2. Ipapasok na natin yan dito ngayon. MB plus MW over MB times square root ng 2GH. So yan ang ating V1. Kasi tignan nyo, express siya in terms of H, MB, at saka MW. Okay? Okay na, naintindihan mo na? Okay. Ano, di ba madali lang? Sobrang dali nga, hindi na nga kayo nakikinig sa akin. Ayos? Sure? Naintindihan mo na? Okay, sige. Yung first two examples na discuss natin ay one-dimensional problems. Okay? Ito ngayon i-discuss natin ay problems in 2 dimensions. Okay. Pag may nakita na kayong tawag dito, something about related sa ganito, sa Freedom Wall, sabihan nyo ko. Last points. Tinuruan ko pa kayong maging sumbongero. Yun na lang ang gagawin nyo, no? Kung hapon, shit, plus points. Naghahanap lang kayo sa Okay, so merong dalawang vehicles. Okay, isang truck at isang kotse. Okay, yung kotse ay 1,000 kilograms at nagta-travel north ng 15 meters per second. Okay, so nakikita natin sa figure, yung north dito represents yung north-south is represented by yung y-axis. Okay? Tapos, yung truck ay nagta-travel east at 10 meters per second. So yung east to west na travel ay represented by yung x-axis. Okay? Yung occupants
wearing seatbelts, importante daw yung safety, talagang ilalagay pa ng ano, no? Are uninjured, but the two vehicles move away from each other. Move away from the impact as one. Sorry. Move away from the impact as one. Okay? And the insurance adjuster asks you to find the velocity of the wreckage after impact. Siyempre, kailangan mag-claim ng insurance kasi, diba? Ayaw yung bayad from your own pocket ng expenses sa pagpapaayos ng sasakyan. So ano kayo ng insurance? What is your answer dito sa question na ito? Ano yung sasagot nyo? Sorry. Sorry ano. Sorry ano. Sorry, mag-exam pa lang kami next week eh. So dinami-dami no, pagtatanungin nyo na kayo pa eh. No? Sorry, mag-exam pa lang kami next week. Pwedeng after next week na lang. Okay. So ang pinapahanap dito ay yung velocity nila after impact. Okay? Okay. So again, pwede natin gamitin dito yung conservation of momentum. Okay? So initially, well, the difference ng problem na ito dun sa previous na problem is that itong problem na ito is two-dimensional. So hindi lang natin i-consider yung motion along one axis. Dalawang axis na yung titignan natin ang conservation, applyan natin ang conservation of momentum. So let's begin with yung x-axis. Along the x-axis, we expect that the momentum is conserved. So anong total momentum along the x-axis? MT, okay, times VTX, right? May momentum ba yung kotse along the x-axis? May ano ba siyang momentum along the x-axis? Wala, di ba? Kasi yung motion niya ay y-axis lang. Okay, so wala na yan. So equal to sa? Ano nangyari after collision? Nagbanggaan na sila, nagsama sila. So yung they move as one. So pwede na natin i-add yung kanilang anong tawag dito? Masses. Tapos yung velocity nila is just sabihin natin V, okay? Or V2. Or VF. De, V na lang. Dami-dami sinabi. V na lang, okay? VX pala, sorry yan. Gawin natin VX kasi along the x-axis. Okay. Now, along the y-axis, okay, meron bang momentum yung truck along the y-axis? Wala, okay. Merong momentum ang car along the y-axis? Yes, so MC VCX is equal to MT plus MC VY. Okay, so from this equation, na ito, ano makukuha natin dyan? 2,000 kilograms times 10 meters per second is equal to 3,000 kilograms times Vx. Right? Ngayon, ang Vx ay ilan? 2,000 divided by 3,000? 2 over 3. 2 over 3 times 10? So 6.7 meters per second. Tama? Okay. Now from this equation, ano makukuha natin dito? 1,000 kilograms times anong VCX? 15 meters per second equals sa 3,000 kilograms times Vy. Okay. Ano ang Vy ngayon?
So 1,000 divided by 3,000? 1/3 time, anong 1/3 ng 15? 5. Okay, so 5 meters per second. Okay, so we know that yung Vx ay 6.7 meters per second and yung Vy ay 5 meters per second. So pwede na natin makuha yung magnitude ng V. Okay, so yan ay equal sa ilan to? 8.3. Around 8.3 meters per second. And yung angle nito, makukuha lang natin from this equation, tangent inverse ng y component divided by yung x component. So pag ginawa natin yung calculations na yan, ang angle na yan ay 37 degrees. Okay, 37 degrees. So ang velocity nito is 8.3 meters per second, tapos yung angle na ito ay 37 degrees. Yes? Ano? Hindi ko alam. Bakit gusto mong ano? Balato? Makikibalato ka? Okay, questions? Di ba padali yung lessons natin? Ganun dapat yung mindset niyo. Shit, sobrang dali. Hindi na ako papasok next time. Okay, so yan ang mga examples ng inelastic collisions. Okay, next na i-discuss natin ay elastic collisions. Ano nga ang elastic collisions ulit? Equal. Equal lang before and after collision, right? Before and after collision. Ganun din yung momentum, okay? Okay. So, when we have that kind of system, so anong mangyayari doon? So first of all, yung momentum is conserved. So yung initial velocity ng, for example, A along the x-axis plus yung initial momentum, for example, ng B along the x-axis is the same as yung final na momentum ng A along the x-axis plus yung final na momentum ng B along the x-axis. Nasusundan niyo yung subscripts, no? Diba? Kasi pag 1 is initial, yung 2 ay final, and then yung x, ibig sabihin lang yan, lahat yan ay motion along the x-axis. Hindi. Yan yung isa, di ba? Pag tawag dito, pag elastic. Yung isa pang kino-consider natin is that yung kinetic energies, yung total kinetic energy initially, okay, ay pareho lang sa total kinetic energy sa final state. Okay. Okay? Now, dun sa first three problems na sinob natin kanina, ano yung typically na pinapahanap? Pero anong velocity? Initial, final? Final velocity. Okay. Ngayon, mas madaling hanapin yun kasi nag-move sila together as one. Right? Pero ito, inelastic collision ito. After nila mag-collide, maghihiwalay sila. So meron sila sarili-sariling velocities. Kaya kung iisipin niyo, yung VA2x at VB2x ay parehong unknown in general. Right? Right? So meron kayong dalawang unknowns at para ma-solve yung dalawang unknowns, ilang equations ang kailangan nyo? Dalawa rin, di ba? Systems of equation. If you don't know two variables, you need two equations. Two equations and two unknowns. Right? Itong komplikasyon dyan. Yung first na equation on top is linear.
Yung second equation sa bottom is quadratic. So, itong isipin nyo ngayon. Na-set up na natin yung equations and we use physics to set up the equation. Ang mahirap talaga yung math. Kasi kailangan nyo isolve yung VA 2x at VB 2x. Di ba? Buti na lang nasa base physics kayo. Sorry. Math ba kayo? Comsci? Math kayo, no? Oh. So, mahirap talaga ang math. Okay? Okay? Preview lang 'yan ng ng gagawin ninyo. For examples, di ba? So, halimbawa dito sa example na yun. Okay, we repeat the air truck collision example 8.5. Pero magdadagdag tayo ng ideal na spring bumpers sa glider. Okay, so that the collision is elastic. Okay, so may spring, so pag tama nilang ganun, magbabounce back lang sila. Okay? Okay, what are the final velocities of the glider? Okay. Uy, wala. Ay. Huwag kayong katawa-tawa pag kayo yung pinapagalitan ko sa labas. Ah. So, initial na total momentum. Ha? Prayer time na ba? O? Okay. So ano? I-diretso na natin sa numbers. Huwag na tayong mag-variables. Okay lang? Okay lang? Okay, sige. So anong initial na tawag dito? Initial na momentum. Initial na total momentum. 0.5 times 2.0 meters per second. Pag hindi kayo nakakasunod, just raise your hand. Plus 0.30 kilograms times. Anong sagot? Oh, ito yung kanina kasi kasi nga example 8.5 lang ito. Ang difference lang yung after collision, okay? Daming maingay. Negative ba to? Positive? Yes. Good. So, initial or before collision. Then after collision. Okay. After collision, ano na yung momentum? So 0.5 yung A, yung mass ng A, tapos ano ang velocity niya? V A to x plus 0.3 kilograms times VB to x. Okay, and dapat equal ito sa 0.4 meters per second according sa conservation of momentum. Okay? Okay? Ano? Okay na? Okay na? Yung unit? Yun naman yung nakalagay. Sa? Oh. Anong problema? Pero pag kayo na sumasagot at mali yung units nyo, no? Yeah. Units. Maglalagay ko, units nyo. -5. Joke lang eh. -4 lang. So, yung may nalagay ko, check your units. May guilty. Merong guilty dyan. Okay, so,
Obviously, hindi pa natin masasolve to kasi dalawang unknowns to, right? So, kailangan pa natin ng isa pang equation. So, yung isang equation, kukunin natin from yung conservation of energy. Kinetic energy, sorry. Conservation of kinetic energy. So, before collision, yung kinetic energy is 1/2 times 0.5 kilograms times 2 meters per second squared plus negative 2 meters per second squared. Pero sinolve na natin to kanina. Sinabi natin na ito ay equal sa 1.60 joules. After collision, okay, so meron tayong 1/2 times 0.5 kilograms times V A 2x squared plus 1/2 times 0.3 kilograms V B 2x squared. Okay, so again, hindi natin alam yung VA2x at VB2x. Pero yun na, meron tayong dalawang equations at saka dalawang unknowns. So yung magiging approach nyo dyan, wala pa kayong... So hindi nyo alam yung linear algebra no? Kasi wala pa kayong fresh one pa lang kayo. Okay, I mean, hindi nyo pa nakukuha yung course. So 1 to 2 nyo kukunin yun, physics 1 to 2. Okay, may linear algebra naman kayo. Sa math. Parang meron na. So anyway, hindi kasi meron mas madaling solution para dito. Okay, yun lang dahil hindi nyo pa tinake, so pakahirap muna kayo. Anong tawag dito? Ano ang easiest way dito? Siyempre, isolate nyo lang yung isang term dito, di ba? For example, isolate nyo ito, di ba? VA2x, tapos ipasok nyo doon to solve for VB2x. Okay? And once na masolve nyo na yung VB2x, ipasok nyo yung VB2x dito para makuha yung VA2x. Okay? So, makikita nyo na medyo matrabaho lang siya. Okay? Pero after all that hard work, okay, asan na yun? Makikita nyo na ang sagot ay VA2x negative 1.0 ay equal sa negative 1.0 meters per second. Tapos ang VB2x ay equal sa 3 meters per second. Okay, wag muna kayong mag-celebrate kasi kailangan nyo i-check yung sagot niyo kung may sense. Sige. Ha? Dito? Talagang ipapagawa mo sa akin, ha? Sige, mamaya. Balikan natin yan, ha? Okay. So, tignan muna natin. So, nasagutan nyo na. Tapos, VA2x is negative 1.0 meters per second. At yung VB2x ay 3.0 meters per second. Siyempre, ang tanong is, may sense ba yan? Yung sagot na yan. Paano nyo nasabi na may sense? First, check nyo yung signs. Kasi yung signs na magsasabi sa inyo na yung velocities. Direction ng velocities. Okay? Yung VA2x, in-expect nyo na pupunta sa left. At yung sign na nakuha natin is negative. So tama tayo dyan. Confident kayo dyan. Positive naman yung VB2x. Okay? Paano naman yung magnitudes? Paano nyo alam na more or less tama yan? Size ng? Hindi sa size ng arrow. Drawing lang yan, representation lang yan. Okay? Lang yan naman. Tignan niyo yung mga initial na velocities. Ano yung initial na velocities? Nasa 2, tsaka negative 2. Di ba nasa same order lang, comparable lang, di ba? 1 at tsaka 3. Kung makakuha kayo ng sagot na 0.25 or 10 or 30, hindi ba dapat magtaka kayo? Kasi teka, 2 tsaka negative 2 lang yung initial na velocities. Bakit nakukuha ko ay sobrang laki or sobrang liit? Hindi, ang mass ka is 0.3 tsaka 0.5. So dapat hindi ka mag-exceed ng di ba? Hindi ka mag-exceed ng anong tawag dito? Hindi ka sobrang baba by 1 order of magnitude or mas mataas ng 1 order of magnitude. Okay, so yun yung pang-check niyo. Okay? So, nakita natin, okay, yung 1, same order of magnitude lang as 2, and then yung 3, same order of magnitude lang din as 2. So, ibig sabihin, okay, yung ginagawa nyo ay tama. So, pwede na kayong mag-move on dun sa next problem. Okay? Punta natin yung tanong ng klase nyo dahil hindi yata siya marunong mag-math.
Mga palusot nyo talaga, oh. Sir, paano yan ginagawa? And then, ang gagawin nyo lang ay i-isolate nyo, di ba? Ano ba sinabi kong i-isolate dito? Yung VA2X. So, ano yung VA2X dito? So, VA2X ay equal sa, ano sinabi natin? 0.4 kilogram meters per second minus 0.3 kilograms times VB2X, tama ba? Divided by 0.5 kilograms. Okay? Mahirap lang ito kasi square nyo. Kailangan nyo i-square yan kasi square to. Oh. Diba? Yun yung problema dyan eh. Sa square niyan. VA2X squared. So, isi-square niyan lahat na yan. Pag in-square niyan, meron kayong VB2X to the first power at saka VB2X to the second power. So, magkakaroon kayo, eventually mag-end up kayo sa isang quadratic na equation to solve for VB2X. Okay? Huwag nyo nang tanong sa akin kung paano yung gawin kasi alam yung gawin nyo. Okay? Okay? So, makukuha nyo ngayon yung VB2X. Ayos? Ayos? Okay, hindi ko gagawin yan kasi gusto ko mag-practice kayo ng math. Gawin niyo yan. Okay, at saka ayoko mag-spend ng time sa mathematics. Sabay tingin sa kanila eh. Gusto ko mag-spend tayo ng time sa physics. Okay. Huwag ka mag-alala. Huwag kayo mag-alala yun din sinasabi ko sa mga estudyante ko kanina. BS Math. Saka BS Comms. Math ka rin ba o Comms? Kayong tatlo? Okay. Okay, so anyway, so yun ha, pag-practicean niyo na yung mathematics niya. Okay? Sige, at this point, pwede muna tayong break muna tayo ng 10 minutes bago tayo pumunta dito sa next na problem. So ngayon, ang next na example na i-discuss natin ay collision sa mga subatomic particles between subatomic particle tsaka isang atom. Okay, so fission of uranium nuclei in a nuclear reactor produces high-speed neutrons. Okay, so before such neutrons can efficiently cause additional fissions, they must be slowed down by collisions with nuclei in the moderator of the reactor. Kung wala kayong maintindihan dyan ngayon, okay lang. Dahil ang kailangan nyo na intindihin at this point ay yung collisions. Okay? So the first nuclear reactor used carbon or graphite as the moderator. So suppose a neutron with mass of 1 atomic units traveling at 2.6 times 10 to the 7 meters per second undergoes a head-on elastic collision with a carbon nucleus na may mass na 12 atomic units initially at rest. Yan yung mga gusto-gusto nyo talagang makita, di ba? Kasi zero kaagad na velocity. Neglecting external forces during collision, find the velocities after the collision. Ano yung velocities nila after nila mag-collide? So, ang idea dito is before the collision, yung neutron is traveling at yung carbon atom ay initially at rest. So, lahat ng momentum ay galing lang sa neutron. After nila mag-collide, both of them are traveling in opposite directions according sa figure. Okay, and yung V2 o yung neutron ay traveling towards the left at yung carbon atom ay traveling towards the right. Okay? So we use conservation of momentum dito. Before collision, ano ang total momentum? Sabi natin
yung carbon atom ay at rest naman. So, ang total momentum ay galing sa neutron. Ano, diretso na natin sa numbers? Okay lang? Okay, so 1 atomic unit times, anong speed niya? 2.6 times 10 to the 7 meters per second. Okay, so equal dapat yan sa after ng collision, 1 atomic unit times Vn2x. Okay, so 1 atomic unit times Vn2x plus 12 atomic units times Vc2x. Okay, two unknowns, right? So, kailangan pa natin isa pang equation. So, makukuha natin yun from conservation of kinetic energy. So, 1/2 ano tawag dito? 2.67 times 10 to the 7. Okay, equal yan sa 1/2 Vn2x squared plus 1/2 12 units Vc2x squared. So same problem as before. Meron kayong yung isang equation nyo is linear at yung pangalawang equation nyo ay quadratic. Okay, and then same approach kung paano kukunin yung yung velocities niyan. So V and 2x makukuha nyo to be equal to 2.2 times 10 to the 7 meters per second. And Vc2x ay equal sa 0.4 times 10 to the 7 meter per second. Now, check nyo ngayon, convincing ba yung sagot na yan o hindi? Okay, kasi na-expect nyo na ang neutron ay babalik, mag-move siya towards the left, so negative, at yung carbon atom ay mag-move towards the right. Tapos, tignan niyo yung order of magnitude ng speeds. Same order of magnitude sa given na initial speed, 10 to the 7, diba, meters per second. Pare-pareho sila na 10 to the 7 meters per second. Okay, so ngayon alam nyo, meron na kayong parang tawag dito, high level of confidence na yung sagot na nakuha niyo dyan ay tama. Okay? May sense kasi. Okay. Next. So yung first two problems ay one-dimensional problems. Now, we're going to take a look at a two-dimensional na elastic na collision. So, ito ay mga puck. Alam niyo ba kung ano yung puck? Yes, saan siya ginagamit? Yeah, black disc siya. Pang hockey, okay. Ice hockey. Pero dito, air hockey. Naglaro na kayo nito siguro sa sa quantum, time zone, yung mga ganun doon, di ba? Right? Right? So yun, may mga ano na? Tinalo kayo dati kung tayo. Anong inaano mo? Tinalo mo. Tinalo mo. Akala ko. Okay. Wala kasing, may quantum ba dito? Wala, no? Hindi yung time zone? Quantum ba yung time zone? Quantum, alam na natin kung sino yung mga pupunta doon, Quantum yun, sir! Yes, naglabas pa siya ng mga ano niya, mga tickets niya, tsaka... Okay, so, nakapaglaro na ba kayo ng air hockey? Masaya, di ba? Okay. Ano ang initial na momentum? Okay, so bago natin yun, again, this is a two-dimensional problem. Okay? So ibig sabihin, meron tayong i-consider na momenta along the x-axis tsaka momenta along the y-axis. Okay. So, paano natin gagawin to? Gawin muna natin ay along the x-axis. Tapos, yung initial. Anong initial? So, ang initial na momentum ay 0.5 kilograms times 4 meters per second. Para sa puck A. Plus 0 kasi
At rest. Saan nakalagay yun? The pack B is initially at rest. So, equal ngayon yan sa equal saan? 0.5 times, bakit 2? Oh, 2 meters per second. Pero, yun ba yung ano niya? Yun ba yung x component ng velocity na yan? Kailangan nyo pa i-consider yung x component, di ba? So, ipoproject nyo pa yung velocity niya sa x-axis. So, kailangan nyo i-multiply by cosine alpha. Okay. Tapos, idadagdag nyo pa dyan yung okay. So, V2 along the x-axis. Okay? Okay. So, along the y, ano muna? Ay, hindi. Ang kinetic energy, pag tinitreat nyo na yung kinetic energy, wala na siyang ano? Wala na siyang x tsaka y axis. Kasi, ang kinetic energy is a scalar quantity. Okay? Tulad ninyo. Okay. Along the y-axis, ano ang initial na total momentum? Meron bang momentum along the y-axis ang pack A? Wala kasi motion niya is along the x-axis lang. At yung pack B ay okay, 0 kasi initially at rest. So yung initial momentum along the y-axis is 0. Final momentum along the y-axis, 0.5 kilograms times meters per second times sine alpha plus 0.3 kilograms tapos V2Y. Ilan ang unknowns? Ilan? Ito lang. Cosine alpha. Sine alpha. Well, actually alpha, di ba? So isa na yon. Kasi pwede nyo namang i-relate yung sine alpha sa cosine alpha. Nakakatakot lang kasi square root yun eh. Square root yung relationship nila, di ba? Yung sine alpha is equal to square root ng 1 minus cosine squared alpha. Tama? Medyo nakakatakot yun pag nag-algebra na kayo. So, yun yung mga madalas na magiging source ng mistakes sa pag-calculate. And then you have VB2X na hindi nyo rin alam at VB2Y hindi rin natin. So, ano naman ang kinetic energy dito? Total na kinetic energy ay 1/2 M A. Okay, diretso na natin. So, anong MA? 0.5 kilograms tapos 4 meters squared plus 0. Okay, so equal to sa ilan to? 4 squared divided by 2 times 0.5. 4 joules. Okay. So equal, ano ngayon yung final na kinetic energy? Remember, this is a scalar quantity. So, 1/2 times 0.5 kilograms times 2 meters per second squared. Wala nang cosine alpha tsaka sine alpha. Kasi nga, wala tayong scalar quantity ang kinetic energy. Hindi nagmamatter kung anong direction. Okay, plus 1/2 0.300 kilograms times VB2 squared. Walang x and y components, di ba? VB2 squared. Okay? O, makukuha na natin yung VB2 from here kasi yan lang yung unknown dyan. Tama? Okay, ano ang VB2 dyan? Ano ang VB2 ngayon? Ang VB2 ay so V
D2 is 4.47 meters per second. Okay, after you do the math dito, makukuha niyo yung VB2. Okay? Now, anong next na gagawin ninyo? Well, ang gagawin niyo is tanggalin niyo to, palitan niyo na to ng 4.47 meters per second, tapos gawin yung cosine beta. Okay? Tapos, ito, palitan nyo na to ng 4.47 meters per second, tapos gawin yung sine beta. Okay, now dalawa na lang yung unknown. Alpha and beta. Tapos meron din kayong dalawang equations. So pwede nyo nang masolve yung alpha at saka yung beta. So we'll get alpha as 36.9 degrees and beta as 26.6 degrees. Okay? No. Diba? Padali ng padali. Pagod na kayo. Kahit anong sabihin ko siguro joke, wala na epekto. No? Sige na nga, hindi na ako mag-joke. Okay, so yun yung elastic tsaka inelastic collision. Now, one related concept doon ay yung concept ng center of mass. Actually, ang center of mass ay related sa center of gravity and mas general ang center of gravity. So, halimbawa, ano bang typical na ginagawa niyo? Wala akong ballpen dito eh. Ayokong gamitin yan. So, i-balance niyo yung ballpen niyo sa daliri niyo. Hindi yung challenge. Patayo talaga ha. Yan. Mas madali yan. Matindi yung gusto mong gawin, patayo eh. Pero sige, okay lang. Yan. Diba? Pag binalance nyo yung pen, okay, or kung ano man ang pwede nyo i-balance dyan. Okay, yung point na yan, kung nasan yung ibabaw, yung point kung nasan tumatama sa daliri niyo, yan yung kanyang center of gravity. Okay? Kasi it's as if gravity is acting on that specific point. Pero in reality, yung gravity ay nag-act sa lahat ng parts ng object. Okay, paano nyo alam na nag-act siya sa lahat ng parts ng object? Kasi iusog mo lang ng konti yan, malalaglag yan sa isang side. Okay, pero yung tawag dito, just to simplify things, sinasabi natin na ang objects, lahat ng objects ay mayroong center of gravity at doon nag-act yung gravitational force. Okay? Ngayon, anong tawag dito? Ano na ngayon ang actually ginagawa natin dito? Well, we are actually relaxing yung initial assumptions natin about objects. Okay, nung nag-start tayong mag-aral ng physics, meron tayong basic na assumptions sa lahat ng objects. Nalala niyo ba kung ano yun? Anong basic na assumption natin sa lahat ng objects? Oo na naman kayo, ha? Sige. Nung nag-start tayo nung mag-aral ng physics, meron tayong basic assumption sa lahat ng objects. Specifically, bigyan ko kayo ng hint. Specifically, para hindi na natin consider yung shape ng object or yung dimension ng object. Anong assumption yung ginagamit natin for that? Hindi necessarily. Hindi yun yung assumption talaga. Ano pa? Yung mass uniformity dito natin gagamitin yun. Kaya tayo may center of mass. Point. Lahat ng objects ay point objects. Okay? Kaya, pwede nating i-represent yung object as a single dot. Kasi nga, ang assumption nga natin ay lahat ng objects ay point objects. Kung tutusin, habang ginagamit natin yung assumption na yon,
Okay? Nakapag-drawing na kayo ng kahit ano. Shit, nakapag-drawing na ako ng truck. Kasi assumption natin, point object, lahat ng object, di ba? Uy, ito yung isa kong kaklase, naglalakad kasama yung isa pang kaklase. Kasi point objects na sila lahat. Kaso nandito na tayo sa concept ng center of mass. At sa center of mass, when discussing these things, ibig sabihin, kinoconsider natin yung dimensions ng object. Okay, how are we doing that? Paano natin kinoconsider yung dimensions ng object? Halimbawa, nakatayo kayo, pwede nyo i-measure yung mass ng arms niyo, measure yung mass ng legs, ng torso, tsaka ng ulo. Okay, tapos, anong tawag dito? Paano nyo malalaman yung center of mass? Well, you also need to know kung ano yung positions ng mga arms, legs, ng ulo relative to some reference point. Okay, para makuha niyo yung center of mass. Okay, so let's say na marami tayong objects, okay? Ito yung mga objects natin. Oops. Ito yung mga objects natin. Yan. Asan ang center of mass nila? Hindi, I mean, kung tatantyahin nyo lang, ang center of mass yan ay somewhere in the middle. Okay, so paano yun nasabi na somewhere in the middle yung center of mass? Anong Kasi center. Pero ina-assume nyo rin kasi na pare-pareho sila ng mass. Paano kung hindi sila pare-pareho ng mass? Paano kung halimbawa yung mga nandito magagaan, tapos yung mga nandito mabibigat? Asan ngayon yung magiging center of mass niya? So mag-move towards the right. O yun. Ba? So may idea na kayo kung paano kino-compute yung center of mass. Right? Nagmamatter yung mass ng bawat isa sa mga particles na yan at nagmamatter din yung relative na positions nila sa isa't isa. So, ngayon, yung center of mass, sulat na natin yung equation. Okay, so ang position ng center of mass, x sub cm, cm means center of mass, is equal to yung mass ng isang object. So ito yung object 1, yung mass ng object 1 times yung location niya relative to some reference position plus, sabihin natin ito yung object 2, so m2, and then yung position niya relative to some reference position. I-add natin lahat yan, and then i-divide natin lahat by yung total mass. Okay? Pag sinulat ko ba in summation notation yan, maintindihan ninyo? Maintindihan nyo ba yung notation na yan? Okay, ibig sabihin lang yan, nagsasum tayo ng product ng mass at saka ng position sa numerator. And then sa denominator, nagsasum tayo ng masses. Okay, good. And then syempre, yung along the y-axis, we'll do the same. Kasi di ba, two-dimensional yan. Two-dimensional yan kung tutusin. Okay, and then, yeah. Okay, tapos M1 plus M2 and so on. Tapos, okay. So yan, meron na kayong position ng center of masses niya along the x tsaka along the y-axis. And then pag may third dimension, exactly the same expression, papalitan nyo lang ng z, yung x or yung y. Okay. In general, in vector notation, so you can write it as m1 r1 plus m2 r2, and so on and so forth. Plus m1 plus m2 equals sa sum ng ri, okay, and then mi. Okay. Okay, now ano yung relative na position niyan? Or reference position. It can be anywhere. Kahit saan. Pwede niyong ilagay. Pero syempre, gusto niyong pumili ng position na magpapadali ng calculations. Papadali ng buhay ninyo. Okay? So, i-demonstrate natin yung pagpili ng reference position from this example. So, alam niyo naman ang water molecule. Diba? Anong composition ng water molecule? Okay. So, dalawang hydrogen at saka isang oxygen. Alam niyo kung paano sila position? Kung paano yung position ng hydrogen relative sa oxygen? Tinuro ba yun sa chemistry? Yes.
So parang ano, di ba? Hindi yung hydrogen wala sa magkabilang gilid kundi medyo nakaangat, di ba? Well, kita-kita naman dito sa figure kung paano. Pero dito ni-rotate lang siya ng 90 degrees. Okay, and makikita niyo rin yung dimensions ng hydrogen molecule. Yung gitna ng oxygen hanggang sa gitna ng hydrogen, that's distance d. Okay? Yan yung distance na d, which is equal to 0.957 times 10 to the minus 11 meters. Marunong naman kayo ng mga units, no? Alam niyo ba kung anong unit ito? Ay times 10 to the minus 11 yun. So 0.957 times 10 to the minus 10 meters. Tama ba ang conversion ko? Tama, no? Or 0.957. Alam niyo kung anong unit yan? Armstrong. Okay. Shit, bakit may bilog yung letter A sa ibabaw? Yung letter O may dalawang tuldok. Pangalan niya ng tao. Okay, Swedish na scientist. Okay. At ang pagbigkas niyan ay hindi Angstrom. Hindi Angstrom. Angstrom. Yung A na may bilog is O. And then yung O na may dalawang tuldok ay OE. Angstrom. Okay? Para next time na nakasakay ulit kayo sa jeep, di ba? Ay, Angstrom yung ganun-ganun kayo. Okay. So, masyado ko naman nag-enjoy. Grabe. Sabi ko nga, hindi na ako magjo-jokes eh. So, yung mass again is represented as atomic mass unit. So, ang hydrogen has a mass of 1 atomic mass unit at yung oxygen ay merong mass na 16 atomic mass units. Alam niyo naman kung bakit 16, di ba? Kasi meron siyang 16 na electrons. Okay. So, ang tanong dito is, ano yung position ng center of mass? So, nasa lang center of mass dito? Okay, pagtatansyahin nyo ngayon, asa ng center of mass? Nakatabingi papuntang hydrogen. Okay, so wala sa gitna, wala sa origin, no? Wala sa origin, right? Nasa left ba o nasa right ng origin? Nasa right. Kasi nagdagdag tayo ng hydrogen, right? Hydrogen. Parang ano lang din 'yon. Malamang pinag-igib na kayo ng mga magulang niyo ng tubig, no? Tama ba? O hindi kayo ba yung mga bata na no mommy? Can't you see I'm on my iPad? Kayo ba yung ganon? You can't make me igib tubig. Pag nag-igib kayo ng tubig, kukunin niyo yung timba sa isang kamay, ano ang nararamdaman ninyo? Aside from pain. Yes. So, yung katawan nyo ay, anong tendency ng katawan ninyo? Maglilin towards kung nasan man yung weight, di ba? Kung nasan yung weight. Kasi nadagdagan nga ng weight. So, ano essentially nangyari? Mag-shift yung inyong center of mass. Pero remember na ang stable position ninyo ay yung dalawang paa. So, gusto niyo ibalik yung center of mass ninyo dun sa stable na position. Diba? So, anong ginagawa ninyo para bumalik siya sa stable na position? I-adjust yung maglilin. Pwede ka maglin. Gaganon ka, di ba? Ano pa yung ibang pwede niyong gawin? Ha? Hindi. Imagine niyo ano yung instinct niyo pag nagbuhat kayo? Anong instinct niyo pag nagbuhat kayo? Hindi, isang kamay lang, isang kamay. Isang kamay.
Anong ginagawa mo pag nagbubuhat? Hindi, dyan yung may timba, di ba? Dyan. Di ba, ito yung timba. Oh. Anong instinct niyo pa? Anong instinct niyo para mabalance? Ha? Dito. Pero, may timba yan. Timba ko yung kumatama rin. Kumatama rin. Ito lang yung gusto natin. Kasi may point ako na gusto pala. Hindi kayo talaga nabubuhat ng tubig. O, pag ginanay nyo, ano? Yun, yan ito, di ba? Yan ito, di ba? Bakit ito yan? Dagdagan ng mass dito. Remember na yung center of mass is dependent also on the position. Pag ganyan lang yung arms nyo, ang dapat lang yung position ng arms ninyo sa katawan. Pero pag ginano nyo, lumalayo yung position, shift niya center of mass. Diba kaya lang ganyan kayo? Ganyan. Ngayon, wala talaga kayo, hindi kayo nagbubuhat ng mga... Dapat part yun ng Physics 101.1 ninyo eh. Pagbuhat ng timba. Okay. Okay, ang experiment natin ngayong araw ay center of mass. Kakabahan na kayo niya, magbubuhat na kayo eh. Kaya, ine-expect natin na yung center of mass ay nasa right. Okay? Unfortunately, para sa hydrogen atom, wala siyang kamay sa kabilang side. Okay? So ganyan yung mangyayari. Okay. So, and then, this is also a two-dimensional problem. Okay? So, kailangan natin consider both X and Y axis na center of masses. So, ang center of mass, okay, ay equal sa yung location, teka, kailangan ko yung center of mass ay equal sa mass ng oxygen, okay, tapos yung location ng oxygen relative sa isang position, plus mass ng unang hydrogen times yung location ng unang hydrogen, and then yung mass ng pangalawang hydrogen, H1, H2, and then yung location ng pangalawang hydrogen. All over MO plus MH1 plus MH2. Okay, so ilan yan ngayon? Yung XH1, ano yung XH1 dito? So ito yung D, di ba? Okay, pero ipo-project nyo ngayon yan sa x-axis, right? Right. So ano itong length na to? Yan yung XH1. Ano yung length na yan? Kung ito ay D, ano itong length na to? D, cosine ng anong angle? Bakit 105? Ang 105 is from here to here. So, 105 divided by 2. Okay. 52.5 degrees. Yan yung XH1. Ang XH2 naman is, so ito yung hydrogen 2. Ito yung D. O, ito yung projection niya sa x-axis. Ano yan? D times cosine ng 52.5 din. Diba? Pareho lang. Diba? 52.5 degrees. So, ang XH1 ay equal sa XH2. So, itong dalawa na ito, pareho lang. Right? And yung MH1 tsaka MH2 ay pareho lang din. Diba? Kasi pareho silang 1 atomic units. Ngayon, ano yung X? XO. First of all, ano yung naging reference position natin nung in-estimate natin yung XH1 tsaka XH2? Anong ginamit natin na reference position? Ano lang, yung sa Cartesian lang. Cartesian lang.
origin. So sinabi natin, with respect to the origin, okay, yung XH1 ay may ganyang, ay shit, masisira, maghahang na naman tong PowerPoint. Yung relative to the origin, yung XH1 ay, yan, okay. Ngayon, relative to the origin, ano yung position ng oxygen? Ha? Center. So ano yung XO? 0. Okay. So yung first term, okay, hintayin na lang natin wala na, hindi na gumagalaw. Okay. Ano pa ulit siya? Saan na tayo? Ito. Okay, so itong XO ngayon ay 0. So anong natira? 2 times, ano yung MH1? 1 atomic unit times D cosine ng 52.5 degrees. Divided by 16 plus 1 plus 1, 18 atomic units. Tama? Tama. Okay. So, ang sagot dito ngayon ay ang sagot dito is 0.068 D. So hindi natin pinalitan yung hindi natin insert yung D. Para lang para mas madaling intindihin. Okay? So kung ito yung D 0.68, actually ayun yung X. So andun yung X, so ibig sabihin yan yung 0.068 D. Okay? Kung hinahanap niyo yung X nyo, dyan. Okay? Okay, ngayon, ano ang Y along the y-axis naman? Along the y-axis. So Y cm ay equal sa mass ng oxygen tapos yung position niya along the y-axis plus mass ng hydrogen 1, yung position niya along the y-axis, y, plus mass ng hydrogen 2 plus yung position niya along the y-axis. That's MO plus MH1 plus MH2. Ngayon, ano yung XH1? Yan. Anong XH1? So along the y-axis, ito yung sorry, hindi XH1 kundi YH1 pala. So ano yan? Yan yung height na yan. Anong sign? Positive, di ba? D sine 52.5 degrees. Ano ang YH2? Ito yung height na yan. So yan ay negative D sine 52.5 degrees. Ibig sabihin ito tsaka yan magka-cancel. Right? Okay. Ano ang YO? O position ng oxygen? Sinabi natin nasa origin. So ito ay 0. So ang YCM is 0. So ang location ng center of mass ay 0 units along the y-axis at 0.068 along the times D along the x-axis. At yun nga yung minamark ng so yan ang center of mass ng oxygen. Now, anong implication yan? Alam naman natin na ang molecules umiikot. Diba? Nag-move sila. About which axis sila nag-move? Hindi, ito lang pinag-usapan natin. Yung hydrogen, yung water molecule. Sa aling axis siya nagro-rotate? Hindi, aling position ng kanyang rotation? Sa aling position siya nagro-rotate? Nagro-rotate siya sa origin or dun sa X? Dun sa kanyang center of mass. Diba? Kasi nga lahat ay
yung gravity acts on the center of mass or center of gravity. Okay? Pag nag-balance kayo ng pen dun sa finger ninyo, doon yung center of mass or center of gravity. Okay? In fact, pag yung pen ay binato ninyo, ito, halimbawa ito, pero hindi ko ibabato to. Pag ito binato nyo, ano mangyayari dito? Iikot siya, di ba? Pero yung center of mass niya ay magfa-follow ng parabolic na path. Okay, kung center of mass lang ang titignan niyo. Pero pero umiikot din siya at the same time. Okay, parang dito sa figure na ito. Okay, dito sa figure na ito, binato lang pataas yung wrench. Okay, binato pataas yung wrench. Pero tignan niyo kung saan siya umiikot. Umiikot siya about itong white points na to. Yan, yung white points na yan na nagiging blue na. Okay? Yan yung kanyang mga center of mass. At kung susundan niyo yung center of mass, straight line lang. Parang motion nung bola na binato nyo, papataas. So now you have two types of motion. A linear motion na pinag-aralan nyo na before, di ba? Pag sa projectile, and a rotational na motion. And lumitaw lang yung rotational motion when we considered yung dimensions nung object. Nung tinanggal na natin yung assumption na lahat ng objects ay point objects. Okay? Okay. So, now we need a way to describe itong mga ano na to, itong behavior ng objects na ito. So, we started with this RCM is equal to sum ng tawag dito, individual na masses. Paano natin, di ba nag-move siya up and down, so meron siyang velocity, right? Meron siyang velocity. Ang gagawin lang natin is we take the derivative of RCM with respect to time. Pag kinuha natin derivative ng position, anong makukuha natin? Derivative ng position is what? With respect to time? Velocity. Okay, good. So, yung velocity ng center of mass niya is just the derivative with respect to time of RCM. So, magiging equal to sa sum ng MI VI, okay, sum ng MI. Okay, kasi kukunin niyo yung derivative ng bawat isa sa mga RI. Diba? Furthermore, pag kinuha niyo ulit yung time derivative ng VCM, anong derivative ng VCM? Ng V? Acceleration. Okay, bago natin gawin yon, ano ba ito? Total mass to, di ba? So pwede ko na ito i-replace as capital M. Okay lang? Kasi total mass siya. So lilipat ko siya ngayon sa kabila. MVCM is equal to sum ng MI VI. Ano ito? Anong tawag natin sa product ng mass at ng velocity? Product ng mass at velocity ay momentum. So ito ay center of mass, momentum. Ito ay sum ng lahat ng momenta. So this is sort of like conservation of momentum. Now if we take the derivative of that, so we have MACM is equal to sum ng MI AI, right? Pero ano bang product ng mass at ng acceleration? So ito ay net force. And we're summing all of the individual forces. And now we're back to Newton's second law of motion. Okay, so makikita nyo na lahat ng pinag-aralan natin before with respect to linear motion still applies. Okay, kahit na umiikot na yung object. Okay? Galing, di ba? Kasi, anong point kung pag-aaralan natin ng projectile motion kung pagdating sa rotational motion, hindi na pala siya nag-a-apply. So, pangit yung ganong klaseng physics. Okay, so hindi natin ma-discuss yung example na yan, but let me just go through this quickly. Okay, now, this one demonstrates yung tawag dito, yung center of mass na concept. Okay, at pati na rin yung second law ni Newton. So, ang nangyayari dito is meron kayong rocket. Okay, tapos, in the middle of the trajectory, nag-explode yung rocket. So, mag-break apart siya into two parts. Okay, yung isang part,
mahina yung velocity niya, so nandun siya sa lower path, yung kulay blue. Yung isang part naman, mas mabilis yung velocity niya, so nandun siya sa upper part. Okay. Now, if you follow yung trajectories ng both paths, halimbawa ito. Ito yung, nandito siya time t1 at ito naman ay dyan sa time t1. Tapos, kunin niyo yung center of mass nilang dalawa, kahit na magkahiwalay na sila, kunin niyo yung center of mass, dyan yan. After time t2, nandiyan na siya. After time t2, nandiyan na siya. Kunin niyo yung center of mass, nandiyan na siya. Okay. And then after time t3, kunin yung center of mass, andito na siya. Okay? Okay, now, anong sinasabi dito? Etong trajectory na ito is exactly the same trajectory kung nasusundin niya kung hindi siya nag-break apart. Okay? So, sinusunod pa rin niya yung concept ng center of mass. Ibang ang galing, di ba? Na may ang tawag dito, may ganyang klaseng behavior ang nature. Di ba magaling? O di wag? Okay. So, anong tawag dito? Parang ganyan din sa buhay. Di ba? So, eto, ayan, first year kayo dyan, second year, third year, tapos fourth year, graduate na kayo. Maghihiwalay na kayo mga magkakaibigan. Di ba? Pagkakaroon kayo ng sarili ninyong paths. Di ba? Tama? Pero dahil sa tindi ng bonding ninyo, yung relationship nyo sa isa't isa ay parang hindi kayo naghiwalay. Diba? Doon na natin tatapusin yung